Hi guys! Kanina yan? Oh, kaway kayo sa bag. Kaway. Sa next episode kayo nang mapapanood. So, pupunta po kami ng palengke. Baka nag-share mo pa yan ma-upload. Eh, kung hindi mo ako hindi ka makikipag-organize ng alaga. So, next year ko pa ito ma-upload. Ba't yun iba yung doon? Tindahan doon. So, bibili po si Aliana ng pang-surprise kay Kate. Kasi 8th birthday ni Kate. Wow! So, ayan. Hindi tayo mag-celebrate. Surprise! Ano daw bibilin mo? Dapat may cake yun, may May flowers. Flowers. Red rose. Paano yun? Kukuha pa tayo ng flowers. Flowers. Siyempre mag-order ka dyan ng 18 rose na, diba? Hindi tayo dyan, kumbaga kunyari, dibo-dibo. Dance. Yun isayaw si Kate. No. Magdadance. Walang 18, hindi naman kayo 18. Oo, Wala naman ka. Eh di isayaw ninyo. Wala namang problema yun. Yung mga lalaki lang magsayaw. Oh, pwede. Sa Ivan, sa Andre. Oo. Pag gusto nyo, isang bouquet, tapos ilan kayo? 18 roses. Wala lang lalo. Iyak ba yun? Ba't hindi ba siya Hindi sila, wala siyang party dyan? Wala. Sa kanila? Wala na. That's bad. So, nandito po kami sa Loyola ngayon. At binisita si Itay. Yan. So, hindi na kami bumaba kasi maulan guys. Tsaka, makanbon talaga. So, ang bumaba si Ate Jules, si Kuya Ian, tsaka si Duty. So, after namin dito, pumunta kami ng bibili yata kami ng mga pang party na tsaka sa grocery. Tapos si Dodi may pupuntang binyagan ba yun? Fiesta yata yun parehas ba? Ayan, tapos yun lang. Ayun, alis na rin sila. Nagdala lang kami ng flowers for Itay in heaven. Exit yan namin. Talaga. Sablay ka pa eh. So, nandito ulit tayo sa Wrap and Carry guys. Diyos ko na miss ko na ang Wrap and Carry. Ay! Wala akong face ba? Gawin ko muna yung face ba? Dito po tayo sa may Wrap and Carry. Yay! Nakapag ulit tayo ng Temperature mo. 36. So, we're here at Wrap and Carry again. So, na-miss ko ang Wrap and Carry. Ngayon na lang ako nakabalik dito after dahil syempre diba hindi naman kami base dito sa Batangas. Pero dito kami mag-New Year. Yay! Tsaka dito din pala kami nag-Christmas, mga guys. Kaya, nandito ulit tayo sa Wrap and Carry na super luwag. Sarap talaga dito mamili. Alam niyo ba yun? Kasi malalaki yung niya. Malalaki yung space ng niya. Walkway niya, yung pinakadaanan ng mga cart, ganyan. Hindi ba siya dikit-dikit? Kaya gusto ko dito mamili Yung cart. Ayun, meron din sila mga dito guys, mga shurak. Bamboo shurak. Ayan, magkano ba ito? Ba't nakatalikod? Diba? Yan ang presyo, inikot ko pa. 900 bamboo shurak. Mura ba yun? Hindi ko alam So, ngayon, ito yung aming second stop after doon sa Loyola. So, mamimili na kami ng aming pang New Year. Kasi dito nga kami mag-New Year. Tsaka pala kasi meron kaming pang surprise sa pamangkin namin. So, mamimili na rin kami ng something dito. So, bili tayo ng wine. Punta tayo dito sa kanilang wine section. Uy, parang masarap to.
Ito, white grapes. Ano masarap? Maria Clara. Novelino. Novelino, guys. Masarap din. Ito yung isa naming favorite ni Daddy Rodel na brand. Itong Novelino. Ever since, hanggang ngayon. Wait natin si Daddy Rodel kasi kumukuha lang siya ng pushcart. Ano? Yan o, wine and spirit. Cheese whiz. Anong gusto mo yan? Ba, magwa-wine kayo lahat Ba? Novelino, baka naman. Baka pwede naman pa-sponsor kami. Ang gusto niyo ito, cheese pimiento. Ito. Ha? Masarap din ito, cheese pimiento. Cheese pimiento. Mahal pala yung nasa ano? Mahal talaga yung bote. Kaya ito, may bote kasi yung gamay. Sige, yun na lang. Sana lang. Kompleto, Ano pa naman? Ito lang yata. Ito lang yata kanina. Yan, krema. Graham. Yan lahat guys ng trip namin. Tropa baby. Video. Mak. Okay, sa next stop, dito po kami sa kainan. Fiesta. Kasi ano na alas 12 na. So, bago kami pumunta sa palengke o sa Victory Mall, dumaan muna kami dito sa kainan. Kasi may libre kaming pinuntahan na kainan.
Sa next stop, dito po kami sa may, palengke na. Palengke ng, Tanauan. Bibili kami ng mga balloons, party, eclabers. Ganito lang ho. So, tapos na po kami sa aming palengke time. Tapos na kami sa aming next stop. So, punta na po kami ng, ano ba? Saan ba kami pupunta? Nakikikain yata kami. Ito yata kami ulit kainan. Para libre snacks. Isama mo yung mga bata mo at mahigit makaka. So, tapos na po kami sa palengke. Katapat ni Palo. And pupunta na kami sa, Santo Tomas. Santo Tomas na wala. Pero hindi na siya, hindi siya Kasi bibili kami ng, ng Coke float. Dati thank you sa libre. Magpapa-cold float ka. Ha? Thank you sa libre. Papa-cold float. Magpapa-coke float si Daddy. Alright. McDonald's. Here we are. Na-feature na naman si McDo. Libreng Libreng publish na naman. Traffic. Wala na, baka mamaya. Wala straw? Ha? Ba't walang Hindi, isa lang sa amin. Ba't walang straw? Wala. Hindi pwede walang straw yan? Hindi pwedeng coke float, walang straw. Kahit bawal ang straw, hindi mo pwedeng walang straw yung coke float. Dirty naman yan, anak. Dirty naman yan. Dirty naman yung girl. Galing tong palengke, galing tong Mas mo, busy girl. Wheezy girl? Wheezy girl? Why you remove your socks, baby? Huh? You remove your socks? Ba. Smiley, smiley naman. Oh, stand up na. Ate na to. Itong makulit kong bibili ko na to. Bakit parang mabaho ka? Smile, smile, smile.